Matapos nga mga idol ng team ng Lakers ay di naging successful sa pagganap nga nila ng possible trade dito kay Russell Westbrook bago ang NBA trade deadline. Meron ng isang Lakers reporter nagsabi mga idol na ito nga daw ang magiging plano ng team ng Lakers sa parating na off-season patungkol dito kay Russell Westbrook. Sabi niya mga idol na ang team ng Lakers daw ay naghihintay lamang na dumating ang off-season kung saan nga mga idol ay free agency at itong Lakers ay dito daw ang panahon na aalisin na nga daw si Westbrook sa team ng Lakers. At ang dahilan nga mga idol na itong Lakers reporter na mas magiging maganda na nga daw ang magiging asset ng team ng Lakers kapakis ni Westbrook dahil pwede na nga sila mag-trade ng kahit dalawang first round pick. Yung isa doon mga idol yung kanilang 2027 first round pick at ang kanilang 2029. At sa panahon nga rin daw ng free agency mga idol ay medyo merong magagandang kapalit itong si Westbrook. Meron nga daw na mas magagandang package kapalit na ito ni Russ. Yan nga mga idol ay yan, matapos nga na hindi i-trade na itong Lakers itong si Westbrook sa trade deadline, sa off-season na nga nila ito mga idol binabalang na i-trade away from the Lakers. Pero anyways nga mga idol, tanong ko sa inyo, sa tingin nyo ba dapat na talagang alisin itong si Russell Westbrook sa team ng Lakers ngayon? Or i-keep na nga lang siya at ang big 3 ng Lakers at i-improve na lang ang mga role players na nakapalibot sa kanila? Ano sa tingin nyo mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At sa ating next balita ng mga idol patungkol ito sa comments nito ng very confident na si Zach LaVine. Sabi niya nga mga idol na ang kanyang team daw na Chicago Bulls kapag naging healthy at gawin nga ang kanilang mga dapat gawin ay sabi niya sa tingin niya araw ay walang makakatalo sa kanila dito sa Eastern Conference. Sa ngayon nga kasi mga idol pang number 3 sila dito sa East, 1 game behind lamang sila sa number 1 seed pero meron nga silang mga injured player kagaya na lang neto nila Lonzo Ball, nila Alex Caruso at ni Derrick Jones Jr. ang kanilang magagaling na defender talaga. Kaya nga parang ay Zach LaVine mga idol kapag nga sila ay naging healthy, nakuha na itong tatlong player na ito ay hindi nga sila matatalo dito sa Eastern Conference kahit pa ngayon sa defending champion na Milwaukee Bucks. Pero anyways nga mga idol, ayan na nga lamang muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!